Kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. For today's video mga ka-adventure, ating pupuntahan ang ngayon nag-trending at sikat na special bibingka at puto bongbong. Tara at samahan nyo kami dito sa may Metro Plaza, Dagupan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Metro Plaza, Dagupan. At dito nga natin matatagpuan ang pwesto ng luto ni Mama. At ito nga pala ang kanilang mga menu. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, kasalukuyan po silang nag-prepared ng kanilang mga pa-order. At ito nga pala ang kanilang special puto bongbong na binabalik-balikan ng kanilang mga customer. Mayroon nga silang classic, special, overload at saka extra overload. At dinalagyan na nga nila ng mga toppings ang kanilang mga pa-order. At ito nga pala yung kanilang cheesy puto bongbong. Ay grabe, napakasarap naman ito mga ka-adventure. Toppings pa lang, nakakagutom na. At ito rin nga pala ang kanilang mga bestseller dito, ang special bibingka ni Luto ni Mama. Mayroon nga silang nilagay na leche flan at saka ubi halaya. Ayun o mga ka-adventure, overload na overload. Siguradong tiyak mga ka-adventure, magugustuhan mo rin to. So yun na nga mga ka-adventure, niluluto na rin nila ang aming mga in-order. Nakakapangpalaway naman ito, mainit-init pa. Nag-order nga tayo ng extra overload na puto bongbong. Pinahida na nila ng margarine, nilagyan ng cheese, nilagyan pa ng leche flan at saka ubi halaya. Pwede ka ritong magpunta para mag-dine in o di kaya na may magpa-take out. Tamang-tama itong mga ka-adventure, napapanahon. Napakasarap tong pampasalubong. At mayroon nga tayong nakitang mga customer dito. Kaya naman agad-agad natin silang pinakaway. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, tara na dito sa Luto ni Mama. So ayun na nga mga ka-adventure, nandito na ang aming mga in-order. Nag-order nga tayo ng 3 klaseng bibingka at saka 2 klaseng puto bongbong. Quality. Guys, ito yung tinatawag nila nga special bibingka. Ito naman po yung overload extra special na bibingka. Bibingka, luto ni Mama. At mayroon din ditong overload special bibingka din to. At mayroon tayong puto bongbong na special at saka extra special. Napakasarap ng mga ito at napapanahon pa. Ito guys, tikman po natin ang kanilang pinagmamalaking overload bibingka. Mayroon pang leche flan, mayroon pang ubi halaya. At tikman din natin itong kanilang puto bongbong, creamy, cheesy puto bongbong. Quality. So ano pa nga bang inaantay mo? Yayain mo na ang iyong mga katrabaho at kapamilya, mga kaklasik, katropa at barkada. At tayo na at magtungo dito sa may Luto ni Mama. Dito lamang yan matatagpuan sa may Metro Plaza, Dagupan.